Ang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sa palasyo ay dumating si Ellen na ang sadya ay si Mariano. Pero nagsinungaling itong si Ambo na wala ang presidente, na hindi naman naniwala itong si Ellen, kaya't sinundan nito si Ambo at narinig ang pag-uusap ni Ambo at Elizabeth na may kamiting itong si Mariano at nakita ni Ellen si Cassandra na bihis na bihis na papunta ito sa kwarto ni Mariano. Kaya nagmamadali itong si Ellen para makarating sa kwarto na ani ni Mariano dahil malakas ang kotob na ito si Cassandra ang kamiting mismo ni Mariano at balak niya sirain iyon. At nagkasalubong si Ellen at Cassandra sa harap ng pintuan ni Mariano at inunahan na ito ni Ellen si Cassandra na pumasok Kaya't walang nagawa si Cassandra. Samantala si Mariano ay excited sa pagkikita nila ni Cassandra na inihanda ang regalong kwentas sa tabi ng pagkain nitong nakahanda na at ikinalat pa ang mga petals ng bulaklak sa sahig habang hinihintay si Cassandra. Maya maya ay gulat si Mariano na si Ellen ang kumukurot sa pisngi nito at hindi si Cassandra ang dumating. At dahil hindi na itago ni Mariano ang kwentas para kay Cassandra, ay sinubukan niya itong itago sa ilalim ng bulaklak nang inayos niya ang upuan ni Ellen. Pero matalino ito si Ellen dahil binabantayan ang bawat galaw ni Mariano. Kung kaya't hindi nagawa ni Mariano ang balak nito at pinaalala ni Ellen na kung hindi dahil sa kanya, ay hindi nakawala si Mariano sa impactang lili at dahil rin kay Ellen kung bakit naging presidente itong si Mariano na si Ellen dapat ang maging first lady at dahil din na itago ni Mariano ang kwentas ay nakita ito ni Ellen na nagkunwaring nagtataka sa letrang C is for na dinugtungan ni Mariano na caring habang si Cassandra naman ay nagpupuyo sa galit na naunahan siya ni Ellen pero malakas pa rin ang loob ni Cassandra at hindi siya patatalo at alam nito na siya pa rin daw ang mananalo sa huli na sinabi I'm younger, smarter and definitely hotter. Samantala, ang mga task force Agila ay nagtatalo dahil si General Oligario ay hindi sumang-ayon sa pagdala ni Cardo kay Captain Leyamante dahil lalo lamang mailagay sa piligro ang mga buhay nila, lalo na't hinahanap ng mga black ops si Captain Leamante pero si Cardo ay gusto niya mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Aliana. Si General Borja naman ay tinanong si Captain Leamante kung sino ang nagbigay ng impormasyon na pupunta sila noon ni Cardo sa firing range. At sinabi ni Cardo ang sinabi ni Captain Leamante sa kanya noon na may naghudas sa mga agila na tumawag sa Black Ops na darating ang agila. At alam ang oras, lugar, at lahat na impormasyon. Pero hindi kilala ito ni Captain Leiamante. Samantala kinarinato ay inaantay na sila ng mga tauhan ito dala ang napakagandang mga armas at mahuhusay na tauhan na sasabak sa gyera laban kina Cardo Dalisay at mga agila at lulan ng pitong sasakyan. Ay panahon na raw na ibaon sa hukay ito si Cardo sa ad ni Renato Hipolito. Dagdag ni Renato ay maghaharap na rin sila ni Cardo at ang kamatayan ni Cardo ang tanging pagkawala rin ng tinik sa landas nila ni Renato at maipagpatuloy na nila Renato ang pagpatayo ng imperyo ng droga sa buong Asya kapag Maalis na salandas nila itong si Cardo Dalisay. Si Jacob ay hiniling kay Renato ang buhay ni Cardo na hindi ito pinagbigyan dahil sa ad ni Renato sa mga kamay niya dapat mamamatay si Cardo Dalisay dahil sa perwisyo na ginawa nito kay Renato. Samantala si Ramil ay hindi pinanghihinaan ng loob na dapat makarating siya sa kinaroroonan nila ni Cardo bago paman maunahan sila ni Renato. At pilit niya oh, o no inovertikan lahat ng sasakyan nila Renato at napansin iyon ni Jacob na ikinasa ang baril sa asaran nito. Pero pinigilan siya ni Renato na dapat mag-focus sila kay Dalisay at huwag gumawa si Jacob ng ika nila. Habang si Ramil ay nagtanggumpay naman na naunahan sila ni Renato, pero dahil sa bugbog sarado na katawan ito ay napapikit siya na bumangga ang sasakyan nito sa puno kaya't lumabas na lamang si Ramil at paika lumakad na ang balak makarating sa mga task force Agila at bigyan sila ng babala. Makarating kaya si Ramil at bigyan ng babala ang Agila na may kapahamakan na darating sa kanila? Paniniwalaan naman kaya siya? Abangan! FPJs ang ka-subscribe sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aking next video. Thanks for watching!